Hello guys! Welcome na naman sa akin channel. It's CL once again and this is my YouTube channel. Today, gagawa tayo ng unboxing kasi nung mga nakaraang araw, nag-order kami ng shoes. May idea kayo sa isang Taiwan page siya namin in order. Madali lang siya, which is mura lang din. So, I'm going to share it with you. If maganda yung quality, sulit ba sa bayad, at di ba, mahirap mag-order doon kahit Taiwanese yun, naiintindihan ba? So, if you wanna know what are the shoes and what to expect, just keep on watching. So, ito na nga, sabi nila for 6 to 9 days darating yung order namin. So, may dalawa na akong na-receive. Pinadeliver ko lang siya sa 7-Eleven kasi pag post office, hindi masyadong clear kasi yung information desk namin, pinawala yung mga papers from post office. So, yung 7-Eleven na lang ako, at least, iti-text lang if nandyan na yung package. So, dahil, ilang pairs ba yun? 2, 4, 5 pairs lahat. So, dalawang box siya kasi hindi pwedeng masyadong malaki pag sa 7-Eleven. So, ito yun guys. Una, yung pangalawa, malaki siya. Hindi naman siya masyadong mabigat. So, ngayon, bubuksan natin at ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga klase ng shoes nila. Ang presyo nito is nasa 380 NT. Makikita mo lang sa FB yung page nila. Ilalagay ko yung link sa description box below. Kung gusto niyo lang naman, if residing kayo dito sa Taiwan. Pictures ng mga ano nila. Or titingnan nyo na lang sa FB page nila kasi nandun naman lahat ng mga tinitinda nila. So, first, shoes. Oh. Wow, nice. This one. Cute siya kasi yung dito niya parang velvet siya. Ito ay size 35. So, tama naman siya, 35. Hindi siya masyadong mabigat pero carry na din. Tapos sa loob, soft siyang konti. Tapos yung amoy niya, hindi amoy chemical na sobra-sobra. Tapos yung sintas niya kulay nude. Gusto ko siya kasi para siyang simple lang. Then, pair niya. Next shoes. Dalawa lang sa akin dito. Yung the rest is what size is this? Maliit. Nakalagay size 3. Pero alam ko 37 yung in-order ko nito eh. Plain white siya. Mas magaan siya dun sa nauna. This one. Tapos yung sintas din. White. May papapal silang ganyan. Yung box niya, yung brown lang na box. Ganyan lang. So, what to expect with 380 NT. Okay, next one. Eto siya. So, may pa-print siyang ganap dyan. Yan. Yan. Malambot din yun sa loob. Tapos meron din siya. Ano siya, compared dun sa pinakaunang sapatos na yung sa akin talaga. Ito naman sa supervisor ko to. Ang dami kasi ng tinda guys. May ano sila, may damit, may mga sapatos, sandals. Mga damit nila yung mga high beats. Bubuksan natin yung
Next is, we have a shoe sandal, like pang girly. Ito siya para sa akin. Ang size nito is 22.5, pero tingin ko malaki sa akin. Mamaya i-fit ko, tapos papakita ko na lang sa clip, anywhere on the screen, para makita nyo. Meron siyang ganap na, yan. Cute siya kasi may ibang kulay din ito, blue. So, pero mas noticeable yung red. So, red ang kinuha ko. Tapos, yung takong niya, ganyan. Ganyan gana. Tapos nakalagay din siya sa, sa shoe bag. So, may kasama din siyang vanilla sachet. Amoy chocolate. Ewan. So, the last pair is, ano to siya, boots. Boots na low cut lang. Yung hanggang ankles. Wow, maganda siya. Parang leather na leather. This one. So, may ganap siyang zipper dyan. Ito, para din to sa supervisor ko. Pinili niya to. Tapos, ba't may nakalagay na fashion? Tapos, parang antibay niya. God. Tapos, ang gaan. So, size 37 siya. Ang ganda. Love it. Nasa box niya. Meron. Ito naman, amoy sabon. So, overall guys, nagustuhan ko yung order namin. Lahat yun is 2, 3, 4, 5. 1,900 yung binayaran ko. Free of charge na siya kasi lumagpas kami sa 1,000. Yung pangalan ng page sa FB is Cheap Shop. So, Ilalagay ko lang uli yung link dun sa baba sa description box below para gusto nyo matry. yung kanilang mga products, madali nyo lang makapag-order. So, that's it for today's video. At ako'y magpapaalam na naman. Paalam sa inyong lahat. God bless. Mwah.